So hello, what's up mga ka-J-Vlog? Ayan, welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, full review tayo ng isang napakalupit na mid-range smartphone today, which is the Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Maganda kaya to? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yun mga ka-J-Vlog, na-unboxan din natin itong Infinix Note 40 Pro Plus, and sobrang ganda ng nito ng overall design and yung overall specifications niya. So syempre dito sa ating full review, baka makatulong ako sa inyo sa inyong buying decision kung maganda bang i-purchase ang Infinix Note 40 Pro Plus 5G ngayon sa Philippines, lalo na bare months, di ba? First of all, ano nga muna ba ang suggested retail price nito? So meron siyang 12 GB of RAM and 256 GB of internal storage na merong SRP na 13,999 or almost 14,000 pesos. Pero syempre, tinignan din natin to sa official store ni Infinix sa Shopee. Nasa 12,779 pesos sa mga third party na tindahan. Ayan. So below SRP naman sa Shopee. And syempre, pag 99 sale ay may possibility na makuha nyo pa to ng below SRP niya. Mas mura pa kumbaga at meron kayong mga mega voucher kay Shopee. So abang-abang lang kayo sa 99 sale. Malapit na rin yan. At kung interested kayo mag-purchase ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G, ilalagay ko po yung link nito sa description box. I-check nyo na lang. Lalo na magsisale nga si Shopee. Believe me, malaki po ang mga binibigay na voucher ni Shopee. So, ang SRP niya is 14,000 pero sa Shopee is 12,000 pesos plus lang. And, syempre, the 12 GB of RAM ang pinakamalupit dito sa Infinix Note 40 Pro Plus 5G, and extended pa ang RAM niya up to 12 GB. Sa box, maraming nalilito. 24 GB ang nakalagay kasi sa box. Pero the reality is, 12 GB lang po ang RAM nitong smartphone na to. Always look for the physical RAM, not the extended RAM. So ngayon, pag bibili kayo ng smartphone, titignan nyo muna yung box. For example, itong itel na to, nakalagay is 8 GB of RAM, di ba? But the reality is, ang RAM lang nito is 3 GB lang yan mga ka-J-Vlog. Physical RAM po ang pinaka-importante. I don't know ba't pa nila nilalagay sa box yung total amount, yung total ng RAM, which is dapat talaga nilalagay nila is yung extended, which is yung physical RAM lang talaga pinaka-importante. So, nakalagay naman is plus 5 GB, pero kasi ang naka-highlight minsan sa mga boxes ngayon is yung total RAM kasama yung extended. Kaya yung iba, akala nila, kunyari ito, akala nyo 8 GB ang RAM nito. Hindi, 3 GB lang. Kasama na yung extended RAM doon. So, ganun na, parati pag titingin kayo or bibili kayo ng mga smartphones, huwag nyo parating i-base yung total amount of RAM. Tingnan nyo parate yung physical RAM lang. Huwag po yung extended RAM. Extended RAM, I think, is a marketing getup lang yan. Hindi naman yan malaking tulong, lalo na pag naglalaro kayo. For multitasking, yes, pero hindi ganun ka big impact talaga ang extended RAM. Na-try ko na yan. Ito, for example, the itel A55G, naka-extended RAM na to ng 8 GB of RAM, pero sobrang pa rin niya. Sobrang sluggish niya pa rin when it comes sa mga opening ng apps. Siyempre, di ba, pag malaking RAM, nakakatulong rin yan for multitasking. Pero yun, tulad nga sinabi ko, konting lang naman yan, tulong lang yung extended RAM na yan. So yan, dito sa ating review, hopefully makatulong itong review natin para sa inyo. So yan mga ka-J-Vlog, next is gusto ko i-share sa inyo yung mga magagandang features na itong Infinix Note 40 Pro Plus 5G at bakit maganda rin siya i-consider i-purchase ngayong bare months. Number 1, sa overall display na itong smartphone na to. Ang lupit mga ka-J-Vlog, meron siyang premium display at pag hinawakan nyo to, yes, curved display siya, and karamihan din naman ng mga consumers is mahilig sila sa curved display. Pero kung makikita nyo, yung mga flagship na nauna sa mga curve, ay ginagawa ng flat ang mga smartphones nila. Nakikita niyan. For example na dyan is the Samsung. Curved before, ngayon flat ng Ultra nila. I think for me, mas better talaga yung flat. Pero ngayon is, nagiging hype na rin ulit ang curve, lalo na sa mga murang smartphones today. Yung curve kasi parang nagbibigay ng mas premium feel, kumbaga sa smartphone nyo. And yes, maganda rin yung curve, kumbaga. Pero kasi for me, pag dinawakan ko yung smartphone, na-accidental siya dito, natatouch siya dun sa palm ko. So, yes. Ang maganda naman sa display ng Infinix Note 40 Pro Plus is AMOLED. Malaki ang display, 6.7 inches or 6.78 inches or almost 6.8 inches. And of course, 120Hz screen refresh rate. So, napaka-smooth, very vibrant, very sharp.
Kaya panigurado pag naglalaro kayo or manonood ng movies, panigurado mga J-Vlog may enjoy nyo dito sa Infinix Note 40 Pro Plus 5G. And nung inopen natin siya out of the box, yun una rin ang napansin ko nung inopen. Napakaganda ng display nito, solid. Next, ito is the design. The design of the Infinix Note 40 Pro Plus 5G is sobrang ganda. Very premium. Leather feel design, lalo na yung color, leather feel design, lalo na dun sa color green nga na, na Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Napakaganda ng color green. Yun yung kunin nyo. Sinasuggest ko yun yung kunin nyo yun kasi special color din nila kasi nandun yung leather feel design or yung leather back ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G. So, very premium for me at pag ginamit nyo to talaga, hinawakan nyo to ng actual, panigurado kayo din ay ma-attract din doon sa leather na back cover ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Next is of course the RAM at ROM. 256GB is the minimum storage na talaga na pwede nating makuha for a mid-range smartphone. And 12GB of RAM na usually rin ang nilalagay. So napaka-solid, di ba? I think yan na rin talaga yung better option when it comes sa mga mid-range smartphone kasi yung 8GB of RAM, nakikita na natin yan sa mga entry-level budget smartphones. So syempre, ang mga mid-range kailangan mag-level up. So, nagle-level up na sila sa RAM, 12GB, and hopefully sa mga higher mid-range smartphone, makita na rin natin soon ang 16GB of RAM and 1TB, di ba? Usually, 1TB. Konti pa lang ako nakakita ng smartphone na merong 16GB of RAM. Usually, mga gaming smartphones yan. Pero for a normal mid-range, wala pa. 12GB pa rin ang nakikita ko. 256 is okay yan. Marami kayong malalagay dyan sa storage na yan. And yan na talagang pinaka-the best din na storage para sa inyo ngayon 2024. Next is yung charging rate nito. Napakatulin, 100 watts mga ka-J-Vlog. In less than 30 minutes lang, kayang i-full charge ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G ang kanyang 4,500 mAh battery capacity. At ang maganda dito, support niya pa ang wireless charging. Kasi pag binili niyo tong smartphone na to, nakita niyo naman sa ating unboxing video na meron tong kasama or libreng chipad. So maganda, meron siyang NFC, wireless charging capability sa ganitong smartphone, di ba? Next is the speaker. Yung speaker nito solid dahil powered ng JBL, mga J-Vlog. So alam niyo naman ang JBL is well known yan when it comes sa mga high quality speakers, high quality wireless earphones at marami pang iba. So expect nyo yung speaker nito ay sobrang solid, napakaganda, perfect na perfect eterno pag naglalaro kayo sa Infinix Note 40 Pro Plus 5G. So yun mga J-Vlog, yung mga nagustuhan kong features dito sa smartphone na to. So sana nakatulong sa inyo to kung nagde-decide kayo mag-purchase itong smartphone na to, lalo na magiging affordable pa to ngayong 99. So check natin itong smartphone na to. Ayan yung overall niya. Ito yung ganda ng case niya, nakikita nyo. Leather design. Very premium. Pero ito yung smartphone mismo mga J-Vlog. Napakaganda rin. Very lightweight and slim type. Leather yung kanyang back cover. So, triple rear camera system with the circular flash. Ayan siya. Yung right side nito is meron tayong power button and yung volume rocker. Sa taas naman ng smartphone, ayan. Sound by JBL, speaker grills, microphone, and IR blaster. Sa left side, wala tayong makikita. Sa baba naman is nandito yung SIM tray, Type-C, and yung speaker grills. And syempre, ang maganda dito sa smartphone na to is yung kanyang overall display. Napakaganda. AMOLED, curved display, and meron nga siyang magic ring. Support ang 120Hz for smoother animation. Check din natin yung settings niya. Sa settings. Ayan. So ito siya, Dimensity 720, 108 megapixel triple rear camera, 32 megapixel front, 4.6 battery, and a Full HD 1080p, Full HD plus 1080p. Ang kanyang resolution, 12GB of RAM. So napakaganda ng nito, ng display nitong Infinix Note 40 Pro Plus 5. Sobrang smooth din. Diba? Si Infinix Note 40 Pro Plus 5G ay merong triple rear camera system na merong 108 megapixel main camera and a 32 megapixel front camera. Sa display, si Infinix Note 40 Pro Plus 5G ay merong 6.78 inches Full HD Plus
AMOLED display na mayroong resolution na 1080 by 2436 pixels na mayroong 393 pixels per inch. Support niya ang 120Hz screen refresh rate, napakataas ang brightness, 1300 nits of brightness, and of course, a punch hole display. So, sa man out of the box, ang Android 14 siya with XOS 14. Sa chipset, meron siyang MediaTek Dimensity 720. Meron tayo octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.2 GHz. And sa GPU, naka-IMG BXM8256 siya. 12 GB of RAM and 256 GB of internal storage. At pagdating sa battery, meron tayong 4,600 mAh non-removable battery na support ang 100-watt fast charging. At meron siyang 20-watt wireless charging din. So yan mga J-Vlog ang ating full review dito sa Infinix Note 40 Pro Plus 5G. So yes, napakaganda na itong smartphone na to. Definitely maganda siyang i-recommend sa mga consumers out there dyan na naghahanap ng isang premium smartphone sa murang halaga lang. Tulad ng sinabi ko kanina, the SRP is 14,000 pesos, pero pwede nyo makuha below SRP, lalo na pag nag-purchase kayo sa Shopee at meron pa mga mega vouchers para sa inyo. Yun ang maganda doon sa Infinix is pag bumili kayo sa official store nila, ay mas mura. Pero, eto, marami pa rin talagang ayaw bumili online. Hindi ko sila masisisi. Kasi marami rin talagang nakikita sa balita or sa social media na minsan pag umorder, iba ang laman. Bato, sabon, mga ganyan. Ulitin ko, mga J-Vlog, bumili lang kayo bukod tangi sa mga official stores. Maganda ring i-remind na marami rin pong fake reviews ang mga officials, ang mga shop sa Shopee. Kaya pag nakita kayo ng Infinix na, wow, 2.5, wow, 3.5, tapos nakita nyo, legit, may mga photos. Okay, maniwala dyan mga J-Vlog. Parati kayong titingin sa official store, bibili kayo sa Shopee Mall kasi sila accredited talaga ni Shopee at talagang bantay sarado ng Shopee yan. Kasi sa Shopee Mall mismo yan. Kaya kunyari, there's a problem, minsan hindi naman sa seller nagkaka-problem. Nagkakaroon ng problem when it comes sa courier. Kaya pag i-receive nyo yung yung package nyo, ugaliin yung i-video kasi kasi usually hindi po kasalanan ng seller yan. Kaya parati yung i-video kasi yung seller sinesend naman na mabuti. Tapos matatanggap nyo ng ganun. Ang gagawin nyo is video nyo, isend nyo kay Shopee at gagawa naman ng action niya ng Shopee. Kaya parating maging mapanuri, parating maging maingat when it comes pag bibili kayo, lalo na medyo mga expensive ang bibili nyo. Quick reminder nga ulit, pag may mura, sobrang too good to be true yung presyo, wag na kayong bumili. Parating yung titignan parati na doon lang kayo sa mga legit store, third-party store na nag-o-offer ng mga gadgets. And again, nasa description box naman po yung official link ng ating Infinix Note 40 Pro Plus. Click nyo lang yan, baka interested kayong bumili mga J-Vlog. At yung chipset pala ni Infinix Note 40 Pro Plus 5G is okay naman, the MediaTek Dimensity 720. So, pwede rin naman siya for gaming. Ugaliin nyo pa rin na hindi lang parati nagpo-focus kayo sa chipset. Siyempre, yung chipset, siyempre yung smartphone brand, inahati-hati rin yung mga gandang features para magpagkasya doon sa amount lang ng smartphone. The Dimensity 718, the Dimensity 720, hindi na ako magreklamo dyan as long as kaya naman mag-handle ng games, hindi naman sluggish, hindi naman nagfo-force close, wala namang problem. Okay rin naman pong isuggest ito for gaming. Lalo na maganda rin yung mga ibang specs niya for gaming, lalo na the JBL speakers, yung kanyang AMOLED display, and of course, yung nakakapakatulin na charging rate na itong smartphone na to. Again, kung interested kayo, click nyo na yan. Huwag na kayo magdalawang isip. Magsisale to sa Shopee. Add to cart nyo na agad.